Isang magandang umaga po mga kabalen at welcome dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Araw ho ng Miyerkules ngayon, May 14, 2025. Time check muna tayo, 10:18 ng umaga. Kumusta ho kayo mga kabalen? At kumusta yung mga nakakaranas ng election hangover? At una, gusto ko munang magpasalamat sa lahat po ng ating mga kababayan dito sa Central Luzon at syempre particularly kay Tipuking Pampanga para po king alangsawang suporta at pamanangkilik kay Tipuking CLTV 36 News and Current Affairs Special Election Coverage in pong Vote Watch. At maraming salamat sa libo-libong tumutok dito ho sa ating special na paghahandog ng balita at impormasyon kaugnay ho nitong Halalan 2025. Ayan ho mga kabalen. Sa kabila ho ng pagbabatikos ng ilang mga kritiko na hindi raw pumapabor sa kanilang kandidato yung ating mga balita at impormasyon, siyempre ho, yan ho kabalen na kami lang ho nagbabalita. No? Kami lang ho nagsasabi ng kung ano yung nangyayari at ano yung binabanggit din sa amin. Kumbaga kami ho'y inihahatid lang namin sa inyo yung mensahe. At nasa sa inyo ho kung kung ano yung dadamputin ninyo. Pero ito hong lahat ng mensahe na aming hinihahatid sa inyo mga kabalen, siyempre dumaan ho yan sa masusing verifikasyon at sa masusing proseso ho ng pag-aanalisa upang matiyak ho namin na siyempre hindi mali at tama yung information na ibibigay sa inyo. Siyempre hindi naman ho lahat ng information ay magugustuhan ninyo, di ba? Ganyan naman talaga mga kabalen. Pero importante, tapos na po ang halalan at may mga naproklama ng mga nanalo na mga kandidato at mga magiging susunod na opisyal ng bayan. Ang susunod hong tungkulin natin ayon nga sa COMELEC ay magbantay ho mga kabalen hanggang sa proclamation and eventually pag naupo na yung ating yung mga bagong opisyal ay magiging katuwang din na tayo sa pagbabantay at syempre katuwang din sa pagsasaayos ng ating komunidad dahil hindi lang naman po trabaho ng isang tao yung pagpapaunlad ng ating bayan o yung pagtitiyak ng kaayusan. Lahat po tayo bahagi ng tinatawag na nation building at congratulations sa lahat ng mga bumoto. Ayan, yung mga meron bang indelible ink. Yan po maraming congratulations sa atin dahil na-exercise natin yung ating karapatan at syempre nakibahagi tayo sa nation building sa paglilikha ng isang mas magandang Pilipinas. Sana at syempre, congratulations sa lahat po ng mga nanalo. Ayan, mamaya hayatid ko sa inyo yung ilang latest update kaugnay ho ng bilangan sa pagka-senador, gayon din sa party list at syempre yung mga naproklama, just in case hindi nyo ho nasubaybayan yung ating programa kagabi at yung ating sa Facebook page, ay babanggitin ko na rin yung ilan pong mga naproklama sa iba't ibang bayan ho ng lalawigan ng Kapampangan, lalawigan ng Pampanga at dito na rin sa Central Luzon. At syempre, ito hong binabantayan din nating development sa lalawigan ho ng Aurora. Kung saan pinasuspindi ng COMELEC itong proklamasyon ng mga nanalong gobernador, vice-gobernador, maging kongresista. Mamaya, ihatid ko po sa inyo yung detalye ng balitang yan. But for the meantime, mga kabalen, ay silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa malaking bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo, hatid sa atin ng NLEX Corporation. Sige mga kabalen, dito ho tayo sa bandang Balintawak Toll Plaza muna tayo sa upper row at leftmost. Ito po northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito wala namang pila dyan. At doon sa southbound yung going Metro Manila, maluwag din ho ang sitwasyon as of 10:23 in the morning of May 14. Dito naman ho tayo sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya. Ayan, nakikita ho ninyo
may makapal na volume ng mga sasakyan, light to moderate traffic ang aasahan dyan sa mga oras na ito. Yan ho yung nasa gitnang box sa ating upper row. Samantala, dumako naman tayo sa Mindanao Toll Plaza. Ayan, mga kabale, nakikita ho ninyo ay wala masyadong pila ng mga sasakyan pa-exit ho ng Toll Plaza. At yung mga papasok naman ng North Luzon Expressway, wala ring pila ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Sitwasyon naman sa may Kawayan, ito ho yung lower row. Leftmost box, ayan, may Kawayan interchange, magkabilang linya, north and southbound. Wala masyadong problema, mabilis ang andar ng mga sasakyan. Same scenario dyan ho sa may Bocaue Toll Plaza, mga kabalan, left and right, ay maluwag ho ang sitwasyon. Diyan ho sa may north and southbound lane, left and right tuloy. Parang left and right. Sorry, naging waste na ako. Ayan. Oh, yung north and southbound lane, yan. Tapos yung home sa may San Fernando area, ayan, nakikita naman ho natin yung rightmost box sa lower row. Maluwag na maluwag din ang kalsada sa mga oras na ito. Ayan, bigyan daan muna natin yung mga nanonood dito sa ating programa, nagkomento. Si Lita de Guia de Castro, ayan, congratulations po Gov Daniel and Vice Governor Alex sa lalawigan ho ito ng Bulacan. More power to you both. God bless always. Ayon ho yan kay Lita de Guia de Castro. Shout out sa ating mga kababayan dyan sa lalawigan ng Bulacan. At maraming salamat sa pagtutok. Ayan, congratulations Governor Daniel at Vice Governor Alex dyan ho sa Bulacan. Yan. Sa oras na ito, kabalen, silipin naman ho natin yung magiging atayan ng panahon mula po sa ating Weather Bureau Pag-asa. At alamin ho natin yung magiging heat index din actually kagabi. At kanina, relatively, hindi ganun kainit. Kanina madaling araw, kagabi rin, compared dun sa mga nakaraang gabi, masyadong maalinsangan. Kagabi ho, kapansin-pansin na medyo presko naman. At sana magtuloy-tuloy dahil masyadong mainit. Alamin muna natin ang sitwasyon at magiging taya ng panahon. Narito po ang ulat ng DOST Pag-asa. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po, umurong na yung epekto ng frontal system dito sa may Northern Luzon at siyang hindi na nakaka-apekto po dito sa ating mga kababayan doon. Habang yung easterlies naman, yung mainit na hangin galing sa silangan, nakaka-apekto pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa at itong easterlies pa rin po ang nagdadala ng mga paulan lalo na sa bahagi po ng Mindanao. Kasi sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikitang tropical cyclone or bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa katapusan ng linggong ito, subalit mayroon tayong nakikitang kumpol ng ulap or cloud clusters dito sa may silangan po ng Mindanao. Associated yan dun sa Intertropical Convergence Zone na siya magpapaulan naman dito sa malaking bahagi ng Mindanao and Visayas sa mga susunod na araw. Itong ITCZ ang siyang tagpuan po ng hangin from the northern and southern hemispheres at may minsang malalakas po ng mga paulang dala ito at mag-ingat ang ating mga kababayan sa mga susunod na araw sa mga posibleng flash floods or landslides. Ngayong araw po ng Miyerkules, asahan pa rin ang mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng Luzon dahil yan sa easterlies. Bahagyang bubuti ang panahon sa ating mga kababayan dito sa may Northern Luzon, subalit pagsapit muli ng hapon hanggang sa gabi ay meron pa rin aasahang mga pulupulong mga paulan or pagkidlat, pagkulog. Sa may central and southern portions, kabilang ang Metro Manila, madalas maaraw naman sa umaga or bahagyang maulap ang kalangitan at sasamahan din niya ng mainit na panahon pagsapit ng tanghali at pagdating hapon hanggang sa gabi, bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap ng kalangitan at sasamahan pa rin ng mga paulan at mga pagkidlat pagkulog na usually ay nagtatagal hanggang 2 oras lamang. Sa Metro Manila, air temperature ay mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, habang sa may Baguio City, presko pa rin po mula 17 to 24 degrees Celsius.
Sa ating mga kababayan na namamasyal po dito sa parting Palawan, asahan pa rin ang fair weather conditions sa umaga, subalit pag tanghali hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy skies na at mataas pa rin po ang tsansa ng mga paulan at mga pagkidlat, pagkulog. Habang dito naman sa Visayas, pinakamataas ang tsansa po sa may southern Leyte, tulot yan ng easterlies, magdala po ng payong kung lalabas ng bahay. Sa natitirang bahagi ng Visayas, partly cloudy to cloudy skies at mataas lamang ang tsansa ng mga paulan, pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Temperatura natin sa may Palawan, posible hanggang 34 degrees Celsius. Sa may Cebu City, hanggang 32 degrees Celsius. Habang pinakamainit naman po in terms of air temperature sa may Iloilo City, hanggang 35 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, magbaon po ng payo ngayong araw dahil sa easterlies, mataas ang tsansa ng ulan sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, pababa ng Davao Oriental and Davao Occidental. Habang umaga pa lamang, mataas na ang tsansa ng ulan at mga thunderstorms sa may Zamboanga Peninsula, ganyan sa may Samar Occidental, pababa ng Lanao del Norte and Lanao del Sur. Minsan malalakas po ito kaya mag-ingat pa rin sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Ang natitirang bahagi ng Mindanao ngayong umaga hanggang tanghali, partly cloudy to cloudy skies at minsan nagpapakita pa naman ng araw. Subalit pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, malaking bahagi na po ng Mindanao magkakaroon ng mga kalat-kalat na ulan at mga thunderstorms dulot ng ITCZ plus the easterlies. And in the coming days nga po, inuulit natin, possible na mataas ang chance ng ulan muli sa malaking bahagi ng Mindanao dahil sa ITCZ. Temperatura natin sa may Zamboanga City and Davao City, posible pa rin umakyat sa 34 degrees Celsius. In terms of our heat index po kahapon, araw ng Martes, pinakamataas po ang heat index sa may Pili, Camarines Sur and Butuan City, Agusan del Norte, umabot po ng 46 degrees na delikadong antas ng heat index. Habang sa may Metro Manila po, umabot din sa dangerous level na up to 42 degrees index. Ngayong araw naman po, Miyerkules, maraming lugar pa rin po makakaroon ng dangerous levels of heat index na 42 degrees or higher. For Metro Manila, halos katulad pa rin po yung mararamdamang init as yesterday. Pinakamataas naman sa maraming lugar, up to 44 degrees sa may Cavite City, Occidental Mindoro, Camarines Sur, Capiz, and Agusan del Norte. At base naman sa ating heat index map, kung mapapansin po nila, maraming lugar din dito sa may bandang Hilagang Mindanao, Dipolog City, dito rin sa may parting Eastern Visayas, Panay Island, sa may Siquijor, mataas din po ang heat index. At dito rin sa mga kalapit na lugar sa may Cavite City, sa may Palawan, hanggang sa may Masbate and Camarines Sur. Meron din tayong mga delikadong level ng heat index. Para sa mas detalyadong forecast po ng ating heat index and even in the coming days, scan lamang po yung QR code na nakikita nyo sa inyong screen or bisitahin ang pag-asa.dost.ph/weather/heat-index. In terms of our alo naman po, wala naman tayong nakikitang gale warning sa mga susunod na araw. Ibig sabihin, wala tayong inaasa mga sea travel suspensions hanggang sa katapusan ng linggong ito. Usually, banayad lamang po yung taas ng ating mga pag-alon hanggang 1 metro sa malayong bahagi ng ating pampang. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms, posible lamang itong umakyat sa hanggang 1.5 metro. At para naman sa ating 4-day weather forecast, simula po Thursday hanggang sa Sunday, inaasahan ng epekto ng dalawang weather systems, the Intertropical Convergence Zone o yung tagpuan ng hangin from the northern and southern hemispheres, nakakaapekto dito sa timog na bahagi ng ating bansa, habang on the other part, upper portion of our country, dyan pa rin po yung epekto ng mainit na easterlies. Pagsapit ng Thursday hanggang Sunday, mataas ang tsansa ng ulan sa Mindanao, Palawan at ilang bahagi pa po ng Visayas, particularly Eastern Visayas, timog na bahagi ng Bohol, Cebu, Siquijor, and Negros Island region. Mataas ang tsansa ng ulan na minsan malalakas, kahit mag-ingat po sa mga banta ng baha at pagbuho ng lupa at laging tumutok sa ating mga updates, whether thunderstorm advisories or even heavy rainfall warnings. For the rest of the country, rest of Luzon and rest of Visayas, partly cloudy to cloudy skies sa susunod na 4 na araw. So ibig sabihin yung mga nagse-celebrate po ng fiesta on May 15, ito po ay San Isidro Festivals, kabilang na dun sa ating mga kababayan po dyan sa Quezon. Asahan na magiging mainit pa rin at maalinsangan, lalo na sa tanghali at sasamahan po ito ng mga pag-uulan at mga afternoon thunderstorms. Typical na po yan pagsapit po ng ganitong kalagitnaan ng Mayo. No? Subalit in the coming days, bagamat madalas yung mga pag-ulan natin, hindi pa rin natin nakikita na magde-declare tayo ng pagsisimula ng tag-ulan or rainy season sa ating bansa dahil yung unang-unang criteria natin, dapat yung hangin po ay nanggagaling dito sa may southwest or timog kanluran instead of the easterlies. At nakikita natin na in the next 4 days, easterlies pa rin naman po yung
prevailing weather system po sa ating bansa. Kaya paalala, inulit natin, magiging maulan for the lower part of our country dahil sa ITCZ, mainit naman at sasamahan ng mga afternoon thunderstorms for the rest of our country. Ang ating sunrise ay 5:29 a.m., sunset ay 6:16 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Ito ho mga kabalen, ayan, narinig po natin. Maraming salamat kay Kuyang Benison Estareja ng Pag-asa, DOST Pag-asa. Ayan, at gaya ho ng nabanggit ni Kuyang Benison, pwede nating maranasan yung mga pag-ulan pero hindi pa magdideklara anytime soon nitong start ng rainy season. At kung usapin naman ho ng heat index, itong ating binabantayan, dito ho sa Pampanga, yan, pakita ko yung tab. Yan. Dito ho sa Pampanga, basahin ko na lang, hindi ma-zoom eh. Opo. Ayan, merong pagbigat lang sa monitoring nitong Pag-asa, mga kabalen. Silipin lang natin yung website dito pong DOST Pag-asa at yung ating heat index. Yan mga kabalen, wait lang ha. Naghang lang. Ito po yung heat index, 41 degrees Celsius. Ito pong nakikita natin dito sa Pag-asa, 41 degrees yung ating heat index na antabayanan. Base na rin sa monitoring po ng Pag-asa sa may ito sa kanilang sorry, mali. Ulitin ko. 39 degrees pala. Oo, yung 41 sa may Sambales pala yun. Dito sa Clark, monitoring ng Pag-asa, 39 degrees Celsius heat index ngayong araw, bukas 38. Ayan mga kabalen, at di hamak na presko, ika nga Isang pabilis na patalastas lamang ho sa ating pagbabalik, ihatid po sa inyo yung datos ng mga resulta ng halalan dito sa Central Luzon. Paano nga ba ang naging pagboto ng ating mga karehiyon sa mga senador? Yan ho ang ating tatalakayin sa pagbabalik ng CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream mga kabalen. At live po tayong napapanood sa Facebook page ng CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At syempre sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official live na live din po tayo. At syempre sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115 dito sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At maging sa Free TV Channel 36 live din tayo sa Air Cable Converge Channel 71, yan mga kabalen, ano? At talaga naman tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Traffic update muna ho tayo sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen sa mga oras na ito o yung latest update ho ng ating CPOSCO, City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga. Ayan, base ho sa kanilang update, light traffic dyan sa may area ng MacArthur Highway, Tagulod sa Nicolas area, hanggang dyan sa may JBL, light traffic. May konting pagbigat ng traffic o light to moderate traffic dyan sa may Macabacle, Dolores area, and Capitol Boulevard, Palawe, light traffic din ho yung aasahan dyan ng mga babaybay na motorista. Pagdating naman ho ng Palawe, Jose Abad Santos Avenue, Lasatin Boulevard at yung ibang sakop na kalsada ng Ciudad San Fernando, particular na itong MacArthur Highway hanggang St. Jude, San Agustin, Sindalan, Baliti, Talabastagan, light traffic po as of 10 a.m. Ayon ho yan sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Sa oras na ito, alamin naman ho natin kung paano yung naging pagboto ng mga taga Central Luzon. Ito, magandang datos ito para malaman natin sino ba yung mga namunang senador dito po sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Batay na rin ho sa pagbibilang o itong unofficial count na meron tayo hawak natin mula po sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP, kung saan miyembro po ang inyong istasyong CLTV 36. Ayan. Sino-sino ba yung mga senador na napili dito ating mga karehiyon dito po sa gitnang Luzon? Simulan natin yan mga kabalen sa listahan ng KBP. Ito po aking babasahin. Ito yung latest na nai-transmit ho sa atin ng KBP at nito pong May 13. At galing ho ito sa ating rehiyon. Region 3 lang to. Datos ho sa Region 3 ang aking ipapakita. At sa bilang na ito, yung clustered precincts na na-transmit, 99.32%. Okay? So yung hong ating binabanggit dito, may total hong 9,584 na clustered precincts sa buong Central Luzon. At ito pong datos na meron tayo na aking ipapakita sa inyo o pinapakita sa inyo mga kabalen. Ito ho ay mga datos, mga boto na nanggaling doon sa 9,519 clustered precincts sa buong rehiyon gitnang Luzon. Ayan mga kabalen, at kaya nga 99.32% ho ito base na rin sa unofficial count na nai-transmit po sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Kasama ho ninyong nagbabantay dito sa Halalan 2025. Sige mga kabalen, simulan ho natin. Dito ho nanguna dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, si Senator-elect Bam Aquino. Ay, di pa pala Senator-elect. Magpo-proclamation pa lang sa Sabado ayon ho sa COMELEC. At magiging Senator-elect once ma-proclaim na ito. Pero nanguna ho at tiyak nang magbabalik Senado. Ito ho ang ating karehiyon mula sa lalawigan ng Tarlac, Bam Aquino. Nakakuha ng 3,082,276 votes dito po sa Central Luzon. Pumangalawa sa kanya si incumbent Senator Bongo na merong 2,496,988
109 votes. Yan, sa Central Luzon yan ha. Pangatlong napili ng ating mga karehiyon dito sa ating dito sa gitnang Luzon ay si Tito Soto na mayroong mahigit 2.3 million votes. Sinundan naman ni dating Senador Kiko Pangilinan na mayroong 2.1 mahigit na milyon na boto. Panglima si Erwin Tulfo, mayroong 2.1 million votes sa Central Luzon, habang ang dating gobernador ng lalawigang Pampanga, Lito Lapid, pang-anim, nakakuha po ng 2,083,822 votes dito po sa Central Luzon. Si Ping Lacson, mga kababayan, dating PNP chief at dating senador, 1.9 plus million ang nakuhang boto dito po sa Central Luzon. Si Pia Cayetano, Senator Pia Cayetano, nakakuha po ng mahigit 1.8 million votes. Sinundan ho siya ni dating PNP chief, Senator Bato de la Rosa, na nakakuha ng 1.7 plus million votes dito sa Central Luzon, top 9. Rank 10 rather. Rank 10 naman po dito sa ating rehiyon with 1.6 o 1,685,304 votes, si Ben Bitag Tulfo, habang si Rodante Marcoleta nakakuha po ng 1.6 plus million votes sa ating rehiyon. At si Abalos Benhur, dating DILG Secretary, 1.6 million plus votes din sa gitnang Luzon. Ito po yung top 12, yung Magic 12 ng ating rehiyon. Sige, pakita na rin natin mga kabalen sa ating mga karehiyon, sino ba yung mga hanggang top 15. Ayan. Si Bong Revilla ay top 13 po dito sa Central Luzon with 1.5 plus million votes, followed by Amy Marcos, 1.5 million. Colonel Bosita, 1.6. Siya po yung pang 15 dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Yan ho mga kababayan ang naging pagboto ng gitnang Luzon sa atin pong mga kandidato pagka-senador. Batay na rin ho ito sa datos ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP with 99.32 clustered precincts o votes from clustered precincts transmitted as of May 13, 3:43 in the afternoon. Ito ho mga kababayan, datos ng KBP para sa gitnang Luzon. Ito ho, magandang tignan kung sino yung mga napisil na senador ng ating rehiyon, gitnang Luzon. At para din nakita natin, ito yung mga tinangkilik ng ating mga kababayan. At sila din yung ating mga babantayan dahil nakakuha sila ng marami-raming boto dito po sa ating rehiyon. Dito ho, sila ho yung mga pinagkatiwalaan ng mga ating mga kababayan sa gitnang Luzon. Nangunguna Bam Aquino, Bongo, Tito Soto, Kiko Pangilinan at Erwin Tulfo. Yan po yung top 5 dito ho sa listahan na unofficial count ng KBP. Samantala mga kabalen, sa iba hong mga balita, ito, shout out kay Congressman Carmelo Pogi Lasatin, Congressman-elect. Ayan, si Mayor Pogi ay congressman na ho ngayon at talaga namang mabilis ang aksyon dito po sa siyudad ng Angeles. Katunayan, ako personally nakita ko the day after elections, May 13, nakita ko malinis na. Yung, alam niyo po yung kalsada ng Pandan. Di ba? Nagkalat yung mga poster doon. Napakaraming poster doon. Napakaraming mga naka-display. The day after elections, actually, yung mga bago pa nga yung election. Yung 11, 12, at 13. Pero yung 13, nakita ko sa sarili kong mga mata, malinis na malinis yung kalsada at kudos sa ating mga local officials, hindi lang sa Angeles City, pati yung mga sa ibang bayan na nagpatupad, yung si Posco sa San Fernando, nakita rin natin, pinalinis yung dyan sa may area ng San Isidro. O pukit, ang tulig BPI, wari ka, buyang poster mo naman ita.
Malinis na. Shout out Kuyang Louie Clemente. Ayan ha. Oo, pagpupugay, saludo sa mga lahat ng nagtrabaho at mabilis na naglinis nito pong mga kalat at nitong mga eleksyon paraphernalia na ginamit dito sa halalan. Ayan, pinag-utos ni Mayor Pogi Lasatin ito pong massive post-election cleanup sa Seek Environment and Natural Resources o sentro ng Angeles City. Gaya nga nang nabanggit ko, one day after the elections. Ayan. At nakita ko sa mga tinanggal yung mga campaign material sa mga pampublikong lugar, sa mga kalsada, yung mga naiwan sa poste, etc. Ayan, no? So, maganda ho ito mga kabalen. At sana yung mga ibang bayan, ganito na rin, no? Naging proactive na rin sila doon sa pagpapalinis ng kanilang komunidad matapos po ang halalan. Whether or not nanalo kayo, mayor at mga official pa rin kayo hanggang sa June 30. Ayan, mga kabalen, Okay, so shout out dito ho sa Angeles City. Dahil ako first hand, I saw it. Hindi lang yung mga pula yung lininis, pati yung mga blue malinis. Lahat malinis. Kaya ito magandang simula ito. At nakita rin natin yung, syempre, ng proclamation dito sa Angeles para ho sa mga nagtatanong, magiging alkalde pagdating ng June 30, si Congressman John Lasatin. At matapos pong manguna sa karera, nag-concede na rin ho si General Albayalde at makakatambal ni Congressman John bilang Vice Mayor naman sa Angeles City, si dating Councilor Amos Rivera na ngayon po ay Vice Mayor-elect na. Ayan, congratulations kay Mayor-elect John Lasatin at kay Vice Mayor-elect Amos Rivera ng Angeles City. Ito ho mga kabalen, nakapanayam ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Ayan, nakapanayam ho ng ating kasamang si Paulo G. Santos, si Governor Dennis Delta Pineda, at natanong niya kung ano yung reaksyon ng butihing gobernador na ngayon po yung Vice Governor-elect. Matapos pong maiproklama na bilang Vice Gobernador at siyempre si Governor-elect Vice Governor Nanay Lilia Baby Pineda ang kanya pong makakasama sa Kapitolyo. At tinanong ni Paulo G. kung ano yung reaksyon ni Governor Delta na ihambing sa basketball itong politika. At siyempre, hiningin din natin ang reaksyon ang ating buting gobernador sa resulta po ng eleksyon sa siyudad ng San Fernando kung saan nabigo ang kanyang kapatid na si dating board member at dating Lubao Mayor Maylin Pineda Cayabyab na managumpay ho bilang alkalde ng San Fernando, Pampanga matapos pong matalo kay incumbent mayor at muling mayor, siyempre Vilma Kaluwag. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ho nitong katatapos lamang na halalan sa ating probinsyang Kapampangan. Talagang sa last minute, maraming pwedeng mangyari. Ikaw, paano mo lalarawan itong naging takbo ng politika mo dito sa Umasa pa rin po Pampanga? kami sa mga tao, mga nakaharap namin, mga nabigyan ng serbisyo. Yun pa rin po yung sinasahan mo namin ni nanay. Siguro sinasabi nga, kung may tinanim ka, meron kang aanigin. So yung pagtatanim pa rin po namin yan. Hindi lang po ang araw ng eleksyon na to. Actually, pagdating mo ng campaign period, wala na kami mga taong narap sa kabuhan ng mga ibang politiko. Makikita nyo, harapan sa Facebook, paano. Pero kami po ni Nanay, halos wala na po kami ganun itong para sa mga kampanya. Kaya yung hinarvest pa rin mo namin yung tinrabaho po namin. Team Pineda tayo, At yung position natin sa Kapitolyo, na-secure natin. It happened na yung San Fernando, hindi natin nakuha. May mga bagay na siguro na hindi lahat para sa atin. Pero meron pa ho kami hinihintay kasi ng mga election record for San Fernando. Medyo meron pa rin ho i-check yung mga group of lawyers natin. And then that's it, kung ano yung magiging final report. Kumusta naman yung kadiliman versus kaliwanagan? Paano mo tinatanggap na yun? Sana po matanggap na nila yung kadiliman, tsaka kung ano po yung liwanag. Yun lang naman po sa akin. Sana matuto po nilang tanggapin. Yun lang naman po.
Yan ho mga kapatid, ating narinig ang tinig. Atin pong narinig ang tinig ni Governor Dennis Delta Pineda kaugnay ho ng katatapos lamang na halalan at gaya ho ng aking nabanggit, sila ho ni Vice Governor Nanay Lilia Pineda, Nanay Baby Pineda, ang itinanghal pong panalo dito sa halalang panglalawigan sa ating lalawigang Kapampangan at Governor-elect Lilia Pineda, Vice Governor-elect Governor Dennis Delta Pineda at yun ho, nakapanayam ni Paulo G. Pakinggan naman ho natin ang pahayag ni Governor-elect Lilia Pineda at matapos po ang proklamasyon at nang siya ay makapanayam nito pong mga kagawad ng media. Report ho ni Paulo G. Santos, narito po mga kabalen. Masaya kasi ala kong ginastos pero binotora ko rin tao na almost 700,000 plus ne. Ala kong vote buying. Ali ko ginastos. Ano yun? Masaya ako kasi lalo kong mag-obrang yan kasi ba't siya kayong pusura? Masaya kasi ala kong ginastos pero binotora ko rin tao na almost 700,000 plus ne. Ala kong vote buying. Yan ho mga kabalen ang tinig ni Governor-elect Lilia Baby Pineda kaugnay ho nitong katatapos lamang na halalan at ayon ho sa kanya ay masayang-masaya siya dahil binoto umano siya ng mga kababayan natin dito sa Pampanga bagamat di umano siya namili ng boto. Ito ho mga kabalen, sa oras na ito, panoorin naman natin ang pahayag ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales kaugnay ho nitong mga magiging bagong muka ng Senado na kabilang ho sa mga didinig sa impeachment complaint laban ho sa Vice President Sara Duterte. Ayon ho kay Gonzales ay kumpiyansa siya na uusad ang naturang reklamo. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales kaugnay ng impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sinusukat nila kung gaano pa kalakas ito sa tao. Pero with this initial partial and unofficial na lumalabas, meron hong mga pasok dito ho sa Alyansa Group. Ano ho ang inaasahan ho ninyo? Lalong-lalo na ho dun sa pagpasok nila, magtatrabaho at unang makakaharap nila yung usapin ng impeachment. Well, of course, that is a constitutional duty. Kapag-aralan nila yan, nasa kanila yung bola, di ba? Wala na po sa amin yung bola. Nasa kanila na po yan. They have their own schedule. On June 2nd, we have to reopen again the session. I think that is our last regular session on the 19th Congress. So I hope and pray na yung ating mga lulusot na mga senador, pag-aralan po nilang maayos yung mga 7 impeachment complaint na nasa Senado na po ngayon. Atin pong narinig ang tinig ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales kaugnay ho nitong impeachment complaint na nakahain na o ika nga didinggin na sa Senado at laban ho sa Vice President ng ating Republika Sara Duterte. Ito ho mga kabalen at nabanggit ho ni Dong Gonzales, Senior Deputy Speaker, na nasa mga bagong set of senators na at syempre yung mga maiiwan pa sa Senado, yung 12, ang bola kung paano nila pakikitunguhan ito pong kinaharap na kaso ng Pangulo. Ito pangalawang Pangulo. Ayan. Ito mga kabalen,
ay ika nga very crucial dahil alam naman ho natin yung political setup. Marami ho tayong mga nababasa, yung mga political analysts sinasabi na itong midterm elections ay preparasyon din para ho sa magiging presidential elections sa taong 2028. At syempre si Vice President Sara Duterte ay nakikita ho bilang isang strong contender kung siya po na magiging pangulo at nabanggit na rin naman niya yan at doon sa mga ilang mga pahayag at kahit nung mahuli po si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng ICC, di ba? Ngayon ang magiging scenario kung mai-impeach itong ating pangalawang Pangulo ay hindi siya makakatakbo, madi-disqualify sa pagka-Vice President at matatanggal sa pagka-Vice Presidente at perpetual disqualification sa public office. Kaya naman, very crucial ho ang magiging eksena sa Senado sa mga darating na buwan at yan ho'y siyempre tututukan din ng CLTV 36 News. At yan ho ang mga balitang kinalat ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon pong araw ng Miyerkules, May 14. Tutok lamang dito sa ating social media pages para ho sa mas marami pang balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, makatotohanan at may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa ating programa. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at again, congratulations sa lahat ng mga nanalo at congratulations sa Pilipinas dahil nakaboto tayo at na-exercise natin yung ating karapatan. Ang susunod nating hakbang, bantayan ang mga iuupo sa gobyerno at kasama po ang CLTV 36 sa mga magbabantay dyan. Muli, maraming salamat po mga kababayan.